Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope you're all having a fantastic day. In today's video ay magluluto tayo ng masarap na inihaw na liempo. Siguro favorite ito ng halos lahat ng Filipino, ano? Depende na lang siguro kung ano ka, vegetarian or vegan. Pero itong recipe na ito, masarap. Alright, mag-umpisa tayo sa paggawa natin ng, kumbaga, basting sauce or barbecue sauce. Pwede na rin. So, kuha tayo ng bowl, ilagay ang brown sugar along with lemon juice. Tapos, oops, may isang buto dyan. Kunin muna natin. Then, ilagay rin ang soy sauce, banana ketchup, oyster sauce. Yan, oyster sauce lang. And then, konting sesame oil. Tapos, i-mix lang natin ito hanggang sa matunaw na yung brown sugar at ma-well combined na yung lahat ng mga sangkap katulad ng ginagawa ko dito. And then once tapos na yan, i-set aside lang muna natin. Tapos kuha tayo ng brush para later for basting. Okay? Next, sa karne naman. So, gumamit ako dito ng pork belly. Pero you can always use kung ano yung pork or karne na meron kayo. Itong itong recipe na ito, good siya for chicken, for fish, and for pork. Okay? So, yun na nga, season it with salt and ground black pepper muna. And then, season it on both sides, katulad ng ginagawa ko dito. Then, set aside lang muna natin yan. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang show notes down below kasi meron, kumbaga, guideline lang yung, yung mga measurements sa ingredients. Kasi sa cooking naman, you can always adjust it according to your desired taste. So, once na-prep nyo na yung kung saan nyo ito iihawin, then it's time to cook. It's time to grill yung natin, yung meat. So, sa akin, niluto ko yan. I would say mga about 30 to 40 minutes. Depende na rin yan. Basta dapat all the way through yung pagkaluto ng pork or kung chicken ang gagamitin nyo. So, kapag sa tansya nyo is malapit na siyang maluto, then doon na tayo magbe-baste doon na tayo magbe-baste. Ito yung sauce na ginawa natin kanina. So, pahiran lang natin yan. And after that, ay i-flip natin kasi sa kabila rin gagawin natin yan. So, a minute lang yan kasi yung brown sugar magka-caramelize at mabe-burn yung sugar. And so, kailangan talaga i-baste nyo ito kapag malapit na talagang maluto or like a minute or two na lang luto na. Yung ganon. Okay? So, that's it. I really like this recipe. I'm so proud. I'm so happy with this recipe. And of course, as usual, totally recommend this. Especially ngayon na summer na sa Pinas at dito sa Amerika pa summer na rin. So, that's all for today's video. Thank you so much for watching, and as always, take care.